Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Nardo. Taong 1936, Zamboanga del Norte. Hindi lahat ng mga nabilanggo ay tunay na may masamang budhi. Maaaring karamihan sa mga nabilanggo ay tunay na may kasalanan, ngunit hindi lahat ay likas na masama. Gaya na lang ni Nardo. Si Nardo ay dating naninirahan sa probinsya ng Zamboanga del Norte. Meron siyang isang kapatid na lalaki na nagngangalang Baltazar. Binatilyo na ang dalawa ng pumanaw ang kanilang ina nang dahil sa malubhang karamdaman, samantalang ganap na silang binata nang sumunod sa pagpanaw ang kanilang ama, sanhi ng rambulan sa plaza, kung saan aksidente itong nasaksak sa tiyan at hindi na nakaligtas. Magmula noong pumanaw ang mga magulang ni Nardo, lubos niyang naramdaman kung gaano kahirap ang buhay. Wala na siyang ibang kasama, kundi ang nag-iisa niyang nakababatang kapatid. Isang araw noon, may kapitbahay silang nag-aya sa kanila na magtungo sa Maynila upang doon maghanap buhay. Kesyo, marami raw ang pwedeng pasukan na trabaho sa syudad. Mahusay ang taong nanghimok kay Nardo at sa kanyang kapatid, kaya sa huli ay nadala na nga sila. Nangutang si Nardo ng pera sa kanyang mga kakilala at kaibigan upang magkaroon sila ng kapatid niya ng pamasahe papunta sa syudad. Tagumpay naman silang nakarating sa Maynila. Gayunpaman, hindi pinalad ang dalawa. Hindi nakahanap si Nardo ng matinong trabaho, gayon din ang kanyang kapatid na si Baltazar. Sa huli ay nauwi sila sa iba't ibang gawain na hindi makatarungan sa batas. Kung ano-anong iligal na gawain ang pinasok ni Nardo, hanggang na nabilanggo na nga siya. Mabuti na lang at hindi kasaling natimbog si Baltazar, bagaman tuloy pa rin ang binatang ito sa pagnanakaw. Lumipas ang maraming taon. Nagawa na ring makalaya ni Nardo sa bilangguan sapagkat nagpapakabait naman siya sa loob. Nang makalaya na nga, inisip ni Nardo na magbagong buhay. Nais ng binata na ibalik ang buhay niya noon sa probinsya. Kaya ginamit ni Baltazar ang huling halaga ng perang ninakaw niya bilang pamasahe nila sa pag-uwi sa probinsya ng Zamboanga. Meron ding natira sa perang ito nang makauwi na nga ang magkapatid sa probinsya kung saan sila ipinanganak at lumaki. Naabutan nilang malaki na ang sira ng kanilang bahay pagkatapos ng maraming taon nilang pag-aabandon na rito. Baltazar, tingin mo ba sapat pa yung pera mo para ayusin natin tong bahay? Mga materyales lang ang bibilihin natin. Tayo nang mag-aayos nito. Wika ni Nardo sa kanyang kapatid habang pinagmamasdan nila mula sa labas ang kanilang bahay na yari sa kawayan at kugon. Sapat pa naman siguro to, kuya, tugon ni Baltazar. Kung ganon, ayusin na natin tong bahay ngayon. Bumaba ka muna sa bayan at bumili ng mga pako at iba pang pwedeng gamitin dito. Bumalik ka kagad pagkatapos. Pupunta rin muna ako sa kawayanan para mamutol ng mga kawayan. Seryoso pang saad ni Nardo. Agad namang tumugon si Baltazar. Kumilos na nga ang magkapatid. Agad nang nagbihis si Baltazar habang kinukuha naman ni Nardo ang itak at gabas na gagamitin niya sa pagputol ng mga kawayan. Nagkanya-kanya na nga ng lakad ang dalawa. Mabilis na naglalakad si Nardo patungo sa kawayanan at pagkarating niya roon, agarang napatingala ang binata sa matatayog na kawayan. Dami namang sagabal dito. Mukhang mahihirapan ako nito.
Bulalas ni Nardo habang nasa kalagitnaan siya ng pagpuputol. Marami kasing kung ano-anong matitigas na halaman ang gumagapang sa mga kawayan, kaya mahirap itong putulin. Kung maputol man, ay kailangan ding gamitan ng matinding lakas para hilahin ito. Maging ang maliliit na sanga ng kawayan ay kailangan ding linisin ng may matinding pag-iingat dahil isang pagkakamali lang ay maaaring makasugat ang mga sangang ito. Maya-maya pa, unti-unti nang namumuo ang pawis sa noo ni Nardo. Nang pahiran niya ito ay sakto namang may nahagilap ang mga mata ng binata mula sa unahan. Isa itong figura ng tao kung hindi siya nagkakamali. Ngunit agaran ding nawala, kaya napakurap lang ang binata dahil baka namamalikmata lamang siya. Kaya lang, hindi may paliwanag ni Nardo ang biglaang kaba na gumapang sa kanyang puso. Nagtataka ang binata kung bakit bigla siyang kinabahan, ngunit hindi na lamang niya ito pinansin at ipinagpatuloy na ang pagpuputol ng mga kawayan. Makalipas pa ang ilang oras, umabot na sa higit 10 kawayan ang naputol ni Nardo, kaya nagpasya siyang simulan na ng paunti-unti ang paghahakot nito papunta sa kanilang bahay. Buong lakas na pinasa ni Nardo ang nakabungkos na 4 na malalaking kawayan, tsaka siya nagsimulang maglakad pa uwi. Gayunpaman, hindi pa man nakakaalis si Nardo sa kawayan, ay nagulantang siya nang may biglang humarang na may edad na lalaki sa kanyang dinaraanan. Sa gulat ng binata, ay muntik na niyang mabitawan ang kanyang pasan-pasan. Magandang umaga, iho. Bati sa kanya ng lalaki. Kinakabahan namang tumugon si Nardo sa matanda. Magandang umaga rin ho. Sino po kayo? May kailangan ho ba kayo sa akin? Tanong nga ng binata. Tawagin mo na lang akong Mang Pedring. Naparito lang ako para balaan ka sa panganib na darating sa inyong lugar. Sa pagsapit ng kabilugan ng buwan, sasalakayin kayo ng mga aswang. Magkakagulo ang buong lugar ninyo. Mahabang pahayag ni Mang Pedring. Labis na kumunot ang noo ni Nardo dahil sa kanyang narinig. Bago niya pa man matanong ang matanda, ay agara na itong umalis at hindi na rin lumingon kahit anong tawag pa roon ni Nardo. Ano bang pinagsasasabi ng matandang yun? Tanong ni Nardo sa kanyang sarili. Napailing na lang ang binata. Inisip niya pang baka nasisiraan na ito ng bait dahil kung ano-ano na ang pinagsasasabi na sa tingin ni Nardo ay malayo naman sa katotohanan. Nagpatuloy na lang sa paglalakad ang binata hanggang sa makauwi na siya sa kanila. Naabutan niyang nakauwi na rin si Baltazar at naghihintay na lang sa kanyang pagdating. Naroon na rin sa kanilang mesa ang mga pako at iba pang mga kinakailangang kagamitan para sa pag-aayos ng bahay. Bago nila sinimula ng trabaho, ay saglit munang ikinuwento ni Nardo sa kanyang kapatid ang nangyari sa kakahuyan at ang sinabi sa kanya ng matandang nakasalamuha niya. Agara namang tumawa si Baltazar dahil isa raw itong kabaliwan. Napatawa na nga rin si Nardo pagkatapos ay sinimulan na nila ang pagtutulungan sa pag-aayos ng kanilang bahay. Mabilis kumilos ang magkapatid, kaya 4 na araw lang ay tapos na nilang ayusin ang bahay. Pinalitan na rin nila ng bago ang kugon sapagkat malapit ng malanta ang nauna. Wala nang butas-butas ang dingding at sahig ng kanilang bahay. Bumalik na rin ito sa pagiging matibay, bagaman konting salapi na rin ang naiwan kay Baltazar. Isang gabi, bilog na bilog ang buwan at kay liwanag nito.
Kaya lang ay hindi na pumasok sa isipan ni Nardo ang sinabi ni Mang Pedring sa kanya noon sa kawayanan na kung kabilugan ng buwan ay sasalakayin ng mga aswang ang kanilang lugar. Masyado kasing naituon ng binata ang kanyang atensyon sa pag-aayos ng bahay, kaya hindi niya inisip pa ang tungkol sa aswang na yon. 7:00 ng gabi nang magluto ng ulam si Nardo para sa kanilang hapunan. Subalit wala silang pampalasa. May konti pa namang pera si Baltazar, kaya naisipan ni Nardo na manghingi ng pambili sa kanyang kapatid. Baltazar, pwede bang makahingi ng konting pera? Bibili lang ako ng pampalasa sa kapitbahay natin. Ang tabang kasi nitong niluluto kong ulam. Walang kalasa-lasa. Saad ni Nardo. Sige kuya, sandali lang ha. Tugon ni Baltazar. Tumayo ang binata tsaka tinungo ang silid nila. Pagkatapos ay binuksan niya ang aparador sapagkat doon niya inilagay ang lumang pitaka. Kumuha si Baltazar ng ilang barya rito na sapat lamang para ipambili ng panlasa. Tsaka lumabas siya sa silid at iniabot ito kay Nardo. Eto na kuya, saad ng binata. Agad namang tinanggap ni Nardo ang baryang iniabot ng kapatid niya sa kanya. Sige Baltasar, ikaw na muna magbantay rito sa niluluto ko. Haluin mo pa minsan-minsan ha. Mabilis lang ako. Babalik ako kaagad. Tugon ni Nardo. Tumangutango naman ang kanyang kapatid. Kaya pumanaog na si Nardo ng bahay tsaka nagtungo sa kapitbahay nilang may maliit na sari-saring tindahan. Hindi ganon kalapit sa bahay ni Nardo ang tindahan na yon. Ngunit hindi rin naman ganon kalayo. Sapat na marahil ang 6 na minutong paglalakad para makarating doon. Paglabas na nga ni Nardo sa bahay, bagaman 7:00 pa lang ng gabi ay sobrang tahimik na sa labas. Napansin niya ring lahat ng kapitbahay nila ay nagsasarado na ng mga bintana at pintuan. Sobrang tahimik na rin sa loob ng bahay at wala nang ni isang taong pagala-gala sa labas kundi si Nardo na lamang. Para bang tulog na ang lahat ng mga taga roon. Nagtataka tuloy si Nardo. Ganito ba talaga kaaga matulog ang mga tao ngayon dito? Naguguluhang tanong ng binata sa kanyang sarili pagkatapos ay wala sa oras siyang biglang napatingala sa kabilugan ng buwan. Saglit na napatitig si Nardo rito, ngunit agaran din siyang yumuko at nagpatuloy sa paglalakad patungo sa tindahan ng kapitbahay. Pagdating doon, talagang sarado na nga at wala siyang maririnig na kahit konting kaluskos mula sa loob. Duda tuloy ni Nardo, maaaring tulog na ang mga tao pero napakaaga pa naman kasi para matulog. Kaya sinubukan munang kumatok ng binata. Tao po! Aling Minda, nariyan po ba kayo? May bibilihin ho sana ako eh. Sigaw ni Nardo mula sa labas. Hindi naman niya gaanong nilakasan ang kanyang pagsigaw dahil baka makaistorbo siya sa mga natutulog na. Gayunpaman, walang sumasagot sa bintana mula sa loob ng bahay kaya inulit niyang muli ang pagtawag. Kaya lang ay nanatiling walang sumasagot. Uuwi na lang sana si Nardo, ngunit naalala niya na talagang hindi sila mabubusog ni Baltasar ngayon kung ganong walang lasa ang kanilang ulam. Dahil dito, muling sinubukan ni Nardo ang pagtatawag sa may-ari ng tindahan. Aling Minda, pabili po ng mga pampalasa. Iho, bakit narito ka pa sa labas? Nagulat si Nardo nang sa wakas ay may lumabas na rin sa bahay ng tindera.
agarang bumungad kay Nardo ang nagtatakang ekspresyon ng muka ni Aling Minda. Tuloy ay wala sa oras na napatanong si Nardo. Bakit po? Ano po bang meron at napakatahimik ng paligid ngayon? Hindi inaasahan ni Nardo ang isinagot ni Aling Minda sa kanya. Parehong-pareho ito sa sinabi ni Mang Pedring noon sa kawayanan. Tulad ng matandang lalaki, sinabi rin ni Aling Minda na mananalakay ang mga aswang sa kanilang lugar sa tuwing kabilugan ng buwan. Kaya pinayuhan ng ale si Nardo na magmadali na siyang umuwi sa kanilang bahay at baka maabutan pa siya ng mga aswang para sa paghihigante ng mga ito sa mga ordinaryong tao. Hindi makapaniwala si Nardo sa kanyang nalaman. Nagmamadali na nga si Aling Minda na ibigay ang binibili ni Nardo at nang makauwi na ang binata. Matapos ngang matanggap ang pampalasa, ay agad rin itong binayaran ng binata tsaka nagmamadaling lumakad si Nardo pabalik sa kanila. Kaya lang, sa kasamaang palad, kung kailan umalis si Nardo ay siya namang pagdating ng mga aswang. Dahil dito, ay agarang sinakop ng matinding kaba ang puso ni Nardo, lalo na nang makita niyang mababakas sa mukha ng mga aswang na yon ang matinding galit na tila ba anumang oras ay walang ibang hangad ang mga nilalang na yon, kundi pumaslang ng mga tao. Naku, lagot! Medyo marami rin tong mga aswang na to, ha? Mahinang wika ng binata. Bagaman sanay na makipaglaban si Nardo sa mga barumbadong kalalakihan noong nasa Maynila pa siya, hindi pa rin masisiguro ng binata kung kaya niya bang labanan ang mga aswang na ito. Hindi marahil tatabla ng mga ito ng simple niyang suntok kahit ganun pa kalakas ang kanyang kamao. Dahil dito, walang ibang naisip na paraan si Nardo kundi tumakbo lamang ng mabilis pabalik sa kanilang bahay. Medyo paliko pa kasi ang daan patungo sa bahay nila at marami ring puno ang madadaanan, pero nagsimula ng tumakbo na tila kidlat si Nardo. Agad din naman siyang hinabol ng galit na aswang. "Layuan mo ako! Layo!" Sigaw ni Nardo nang mapagtanto niyang mabilis tumakbo ang mga aswang at konting-konti na lang ay mahabol na siya ng mga ito. Mabuti na lang at maliwanag ang buwan, kaya klarong-klaro pa rin ni Nardo ang kanyang dinaraanan. Nang makakita siya ng malaking bato, ay agad niya itong pinulot tsaka buong puwersang ibinato sa isang lalaking aswang na patuloy na humahabol sa kanya. Yung iba kasi ay lumihis na ng daan at nagtungo sa ibang bahay upang makahanap ng bibiktimahin. Sapul naman sa noo ang aswang na binato ni Nardo, kaya bahagya itong napahiyaw, hindi dahil sa sakit kundi dahil sa galit. "Naku, lagot!" Bulalas ng binata tsaka lalo pang binilisan ang pagtakbo. Makalipas ang ilang minuto, ay hingal na hingal siyang nakarating sa kanilang bahay. Pagkarating ni Nardo, ay agad nga siyang sinalubong ng kanyang kapatid. Takang-taka ito kung bakit parang hinahabol ng multo ang kanyang kuya, gayong literal na aswang ang humahabol dito. "Baltasar! Isarado mo ang pintuan! Bilisan mo! Lumayo ka na dyan sa pintuan! Kunin mo ang itak at lagaraw sa kusina! Bilis!" Natatarantang utos ni Nardo sa kanyang kapatid. Wala sa oras naman itong sinunod ni Baltazar, kahit hindi alam ng binata kung ano ang nangyayari. "Heto na, kuya! Bakit? Anong meron?" Naguguluhang tanong ni Baltazar sa kanyang kapatid. "Mga aswang, Baltazar! Huwag ka ng maraming tanong at kailangan nating tumahimik!" Sagot ni Nardo. Dahan-dahan silang humakbang papalayo sa pintuan, habang pareho silang may hawak na sandatang panlaban sa aswang. Kung sakali mang mapasok ito kung sisirain ang pinto ng kanilang bahay.
Hawak ni Nardo ang malaking itak na pagmamay-ari ng kanilang yumaong ama, samantalang hawak naman ni Baltazar ang lagaraw na galing pa sa kanilang lolo noon. Pareho silang kinakabahan sa susunod na mangyayari. Walang ni isa ang nagsasalita sa kanila at nanatili lang natahimik habang alerto sa paligid. Nakasarado na rin naman ang kanilang bintana, pero binabantayan pa rin nila ito dahil baka doon dumaan ang aswang. Maya-maya pa, ilang minuto na silang nasa ganoong posisyon, ngunit wala pa ring sumasalakay na aswang sa kanila. Sa isip ng magkapatid ay maaaring naghahanda na ito sa labas. At kung sakaling bubuksan nila ang pintuan ay tsaka lamang biglang susugod. Kaya walang ni isa sa kanila ang lumapit sa pintuan. Makalipas ang ilang minuto, naramdaman ni Baltazar na medyo gumagaan na ang tensyon sa paligid, kaya naisipan niyang ipakita kay Nardo ang isang liham na natanggap niya kanina noong umalis ang binata. Hindi nagsasalita si Baltazar. Sumisenyas lang siya na basahin ni Nardo ang nakasulat doon. Kunot noon naman itong tinanggap ni Nardo, tsaka niya binasa na punong-puno ng pagtataka kung para saan yon. Hindi nga kasi sila nagsasalita para walang ingay, kaya hindi magawang magtanong ni Nardo kung kanino yon nanggaling. Nakakunot ang noo ni Nardo pagkatapos mabasa ang liham. Isa pa rin pala itong babala. Sa ikatlong pagkakataon ay muli na naman niyang nakasagupa ang impormasyon na mananalakay ang mga aswang tuwing kabilugan ng buwan para maghiganti. Hindi alam ng magkapatid kung kanino galing ang liham sapagkat wala itong pirma at lokasyon. Petsa lamang ang nakalagay. Hindi rin alam ni Baltazar kung sino nagpadala nito dahil kanina lang ay merong kumatok sa kanilang pinto. Nang pagbuksan nito ni Baltazar ay nagtaka siya dahil wala ng tao sa labas, ngunit naroon naman sa paanan ng pintuan ang isang liham. Lumabas pa nga si Baltazar para tingnan kung sino yon. Nagbabaka sakaling mahabol pa kung sino ang nagpadala, ngunit wala na talagang naabutan ng binata. Tuloy ay nilamon ang magkapatid ng matinding pagtataka. Makalipas pa ang ilang minuto, narinig nilang dalawa ang isang malakas na sigaw mula sa kanilang kapitbahay. Agarang naalerto si Nardo nang humihingi ng saklolo ang matandang lalaki na sumisigaw. Malapit lang ang bahay nito sa kanila, ang kapitbahay na pinakamalapit sa bahay ng matanda. "Baltazar! Tulungan natin si Tandang Tasyo!" Singhal ni Nardo. Agara namang umiling si Baltazar. "Naku kuya, mapanganib yata sa labas. Tingin ko nagkalat niyang aswang dyan kaya hindi tayo maaaring lumabas ng bahay." Kinakabahang tugon ni Baltazar. "Pero kailangan ng tulong ni Tandang Tasyo," giit pa ni Nardo. "Oo nga kuya, pero may kasama naman siya sa bahay. Nandun ang anak niyang lalaking may malaking katawan. Kayang-kaya na nila yun." Patuloy na pagtanggi ni Baltazar. Bahagyang nainis si Nardo sa kaduwagan ng kanyang kapatid. "Kung ayaw mo silang tulungan, bahala ka dyan. Dito ka lang sa bahay at ako nang tutulong sa kanila," wika ni Nardo. Agad namang napakamot ng ulo si Baltazar. Wala siyang magagawa para pigilan si Nardo na tumulong. Likas kasi sa pagkatao ni Nardo ang pagiging matulungin sa ibang tao, kaya hindi matiis ng binata na pakinggan na lang ang kapitbahay niyang inaatake na ng aswang. Kahit nabilanggo na si Nardo, ay likas pa rin naman sa kanya ang pagkakaroon ng mabuting puso. Dahil dito, wala nang nagawa pa si Baltazar para pigilan si Nardo, kaya sinamahan na lang niya ang kanyang kapatid. Ayaw din naman ni Baltazar na hayaang mag-isa ang kuya niya sa pakikipaglaban, lalo na't sanay silang palaging nagtutulungan mula noong pumanaw ang kanilang mga magulang. "Sige na nga kuya, sasamahan na kita." "Mabuti naman kung ganon. Tara na, at huwag na tayong magsayang ng oras. Baka kung ano nang nangyari sa matandang yon,
saad ni Nardo. Mabilis silang pumanaog ng kanilang bahay, tsaka tumakbo papunta sa bahay nila Tandang Tasyo habang bitbit pa rin ang itak at lagaraw. Pagkarating nila roon, naabutan nilang may 2 aswang ang nakikipagbuno kay Tandang Tasyo at sa anak niyang lalaking si Tonyo. Agad namang kinuha ni Nardo ang atensyon ng 2 aswang. "Hoy mga aswang! Lumayo kayo rito!" Sigaw ni Nardo, tsaka inihanda ang sarili upang sugurin ang mga aswang. Nakabukas na kasi ang pintuan ng matanda dahil sa sapilitang pagpasok ng mga aswang. Agaran ngang napansin ni Baltazar ang pagkasira ng pintuan, kaya malamang sa malamang ay sinira ito ng mga agresibong aswang na yon. "Kuya, mag-iingat ka!" Sigaw ni Baltazar sa kanyang kapatid habang nakikipagbuno na sila sa mga aswang. "O Baltazar, mag-iingat ka rin!" Tugon naman ni Nardo. Tinulungan ni Nardo si Tandang Tasyo na makipaglaban sa aswang, samantalang tinulungan naman ni Baltasar si Tonyo na talunin ang kalaban nito. 2 tao laban sa 1 aswang ang labanan sa mga sandaling ito sa loob ng bahay ni Tandang Tasyo. Malakas din ang aswang lalo na't pareho silang lalaki, kaya bahagyang nahihirapan ang 4 na talunin at palayasin ang mga ito. Wala naman kasi silang nalalaman ng mga pangontra sa aswang, kaya hindi ito natatakot sa kanila. Wala silang ibang nalalaman na pwedeng gawin, kundi makipaglaban lamang ng pisikalan sa mga aswang na ito. Pagkatapos ng maraming minuto, sa kabutihang palad ay nagtagumpay rin ng magkapatid sa kanilang pagtulong. Natalo nila ang 2 aswang at sugatan itong tumakbo palayo ng bahay ng matanda. "Maraming salamat sa tulong ninyo, mga iho." Naiiyak na saad ni Tandang Tasyo sa magkapatid. "Salamat sa inyo, mga pare ko." Wika rin ni Tonyo. "Wala po yun. Masaya po kaming makatulong." Magalang tugon ni Nardo. Ilang minuto silang nagpahayag ng pasasalamat hanggang sa matapos na ito at umuwi na nga ang magkapatid sa kanilang bahay. Agaran din nilang ikinandado ang pintuan at baka sila na naman ang pasukin sa susunod. Tuloy ay hindi nakatulog si Nardo at Baltasar ng gabing yon dahil sa pagbabantay ng mga aswang. Kinaumagahan, maagang kumilos si Nardo kahit wala siyang tulog, maging si Baltazar. Takang-taka pa rin si Nardo kung sino nagpadala ng liham na yon, ngunit meron na siyang hinala. Maaaring yung lalaking nakausap niya sa kawayanan ang nagpadala nito, ngunit hindi niya lang mawari kung bakit kailangan pa siyang padalhan ng liham, gayong sinabi na naman ito sa kanya ng personal. Kaya meron pa rin pagdududa ang binata kung si Mang Pedring ba ang nagpadala nito sa kanila o hindi. Hanggang sa naisipan ni Nardo na tuklasin ang mga bagay-bagay tungkol sa mga aswang na yon, sapagkat hindi mapapanatag ang binata kung wala siyang gagawin. Dahil dito, naisipan niyang mag-imbestiga sa kahit na anong paraan na maisip niya. "Baltazar, gusto mo bang sumama sa akin?" Panimula ni Nardo sa kanyang kapatid. "Sumama saan po, kuya?" Takang tanong ni Baltazar. "Mag-iimbestiga ako ng mga pangyayari sa lugar natin. Dati kasi, wala namang aswang na nananalakay dito noong buhay pa sina inay at itay. Pero ngayon, hindi na mapayapa rito. Gusto kong alamin ang pangyayari kung bakit nalagay sa ganitong panganib ang ating lugar." Seryosong saad ni Nardo. "Sige ba, kuya? Gusto ko ring malaman." Tugon ng binata. Nag-agahan na nga ang dalawa. Pagkatapos ay agad silang umalis ng bahay. Si Nardo ang namuno sa kanilang lakad kung saan sila pupunta. Sumusunod lang si Baltazar sa kanya. Unang ang gustong puntahan ni Nardo ay yung abandonadong bahay ng kanilang yumaong lola. Sobrang tagal na ring walang naninirahan sa bahay na ito, magmula noong pumanaw ang matandang mag-asawa.
Noong nabubuhay pa kasi ang lola ni Nardo, ay gawain itong mangalap ng mga impormasyon tungkol sa mga aswang, kung papaano sila palalakasin at papaano pahihinain. Kilala rin ang lolo niya noon bilang manlulupig ng mga aswang. Sa katunayan nga, ay maraming aswang na ang nakasagupa at nakalaban ng kanyang lolo. Pagdating ng magkapatid sa bahay ng kanilang lola, agad na sumalubong sa kanilang paningin ang sirang bahay na bagaman parang tinamaan ng bagyo, ay nakatayo pa rin naman. Nakatagilid nga lang na animoy malapit ng matumba. "Bakit tayo nandito sa lumang bahay nila lolo, kuya?" Takang tanong ni Baltazar. "May gusto lang akong tingnan sa loob. Baka may makita akong makakatulong sa atin." Tugon ni Nardo sa kanyang kapatid. Dahan-dahan na nga silang umakyat sa hagdan. "Ingat ka, Baltazar. Marupok na ang mga kahoy rito. Baka lumusot ka't mahulog sa ibaba." Paalala ni Nardo kay Baltazar. "Opo, kuya." Tugon naman ng binata. Pagpasok nila sa loob, agad na inilibot ni Nardo ang kanyang paningin sa buong bahay. Ingat na ingat pa rin sila sa bawat hakbang dahil isang pagkakamali lang ay talagang sa lupa sila pupulutin dahil yari lang sa kawayan ang sahig ng bahay at tinirahan na nga ito ng mga anay kasabay ng pagkalanta dahil sa butas-butas na kugon. Makalipas ang ilang segundong pagtingin-tingin, biglang dumapo ang paningin ni Nardo sa isang altar sa gilid kung saan meron itong nakalapag na libro na tila isang Biblia. Dahan-dahan itong nilapitan ni Nardo at pagbuklat niya, nakita niyang hindi ito isang Biblia, kundi isang libro tungkol sa mga aswang. Bahagyang natuwa si Nardo sa kanyang nahanap. Tila kumislap ang kanyang mga mata nang makita niyang maraming nakasulat na impormasyon ng librong yon na tumatalakay sa mga aswang. Kaya hindi na nagdalawang isip si Nardo na damputin ito at iuwi. "Umuwi na tayo, Baltazar." Wika niya pa. Umuwi na nga ang magkapatid. Pagkarating nila sa kanilang bahay, agad ring nagpaalam si Baltazar kay Nardo na pupuntahan niya raw ang dati nilang sakahan upang tingnan kung pwede pa ba itong pagsakahan ulit. "O sige, Baltazar, umuwi ka kaagad bago mananghalian," usal ni Nardo. "Oo, kuya. Sige na, mauna na ako," tugon ni Baltazar. Lumakad na nga paalis ang binata, samantalang si Nardo ay nanatili lang sa kanilang bahay. Habang abala si Baltazar doon sa sakahan, abala naman si Nardo sa pagbabasa ng natagpuan niyang aklat. Doon ay maraming natuklasan ng binata. Sinasabi sa aklat na yon na darating ang araw na ang mga masasamang aswang ay huhugot ng kakayahan sa isang punong balete kung saan sila isinumpa noon ng kanilang pinuno bago ito nalagutan ng hininga. Ang pagkamatay di umano ng pinuno ng mga aswang ay magdudulot ng kaguluhan sa isang lugar kung saan naninirahan ang kumitil sa buhay nito. Babalik ang mga aswang tuwing kabilugan ng buwan upang maghigante. Dahil dito ay merong napagtanto si Nardo. Ang kanyang unang nabasa ay parang isang hula para sa hinaharap kung saan nangyayari na nga sa kasalukuyan. Malakas ang posibilidad na itong nangyayari sa kasalukuyan ang tinutukoy sa librong ito. Bagaman hindi nakasaad rito kung ano ang dahilan ng pagkitil ng isang tao sa buhay ng pinuno ng mga aswang. Gayunpaman, tila mahuhulaan naman ni Nardo ang nangyari. Yon ang pinuno ng mga aswang, kaya dapat lamang natapusin ang buhay nito kung namumuhay siya sa masamang paraan na naglalagay ng buhay ng mga tao sa panganib. Bukod pa rito, nakasaad din sa libro ang mga dasal at orasyon na epektibo umanong basahin sa tuwing nakikipaglaban sa mga aswang. Maya-maya pa, nagulantang si Nardo nang may biglang kumatok sa pinto ng kanilang bahay. Nang pagbuksan niya ito, ay lalo siyang nagulat nang makita kung sino.
Si Mang Pedring, ang lalaking nakausap niya noon sa kawayanan. Mang Pedring, may kailangan po ba kayo? Paano niyo nalaman ang bahay ko? Sunod-sunod na tanong ni Nardo sa lalaki. Maaari bang tumuloy muna ako? Tanong ni Mang Pedring sa halip na sagutin ang ibinungad ni Nardo sa kanya. Naku, oo naman ho. Pasensya na. Tuloy ho kayo. Wika pa ng binata. Nang makapasok si Mang Pedring, ay agaran siyang binigyan ng mauupuan ni Nardo, ngunit hindi na umupo ang lalaki. Nagmamadali rin daw siya at kailangan niya ang umalis kaagad pagkatapos ng kanyang pakay kay Nardo. Nang tanungin ng binata kung ano yan, dahan-dahan namang hinugot ni Mang Pedring ang bulsa ng kanyang pantalon, tsaka inilabas ang isang habak na anting-anting. Biglang kumunot ang noo ni Nardo nang makita ito, lalo na nang iniabot ito ni Mang Pedring sa kanya. Tanggapin mo ito. Pangontra yan sa mga aswang. Isuot mo yan palagi at huwag mo nang tatanggalin. Ikaw ang napili, Nardo. Kaya ikaw na ang susunod na magsusuot niyan. Saad ni Mang Pedring na gumulo sa utak ng binata. Magtatanong pa sana si Nardo kung ano ang ibig sabihin nito sa sinasabi niyang siya ang napili. Ngunit mabilis nang nagpaalam si Mang Pedring tsaka umalis sa bahay ng binata. Pag-uwi ni Baltazar, agad na ipinaalam ni Nardo sa kanyang kapatid ang tungkol sa pagpunta ni Mang Pedring sa kanilang bahay at ang pagbigay nito ng habak na anting-anting sa kanya. Tulad ni Nardo ay labis ding nagtaka si Baltazar kung bakit ito ginagawa ng lalaki. Bakit ka kaya binigyan yan, kuya? Hindi naman kayo magkakilala? Doon mo lang siya nakilala sa kawayanan eh. Di ba? Ni hindi mo nga alam kung saan siya nakatira at kung sino-sino ang pamilya niya. Mahabang saad ni Baltazar. Ganun na nga eh. Maging ako nagtataka rin. Bigla-bigla na lang kasi siyang sumusulpot. Hindi ko alam kung anong pakay niya sa akin. Bulalas ni Nardo, tsaka tiningnan ng habak. Tsaka tong binigay niya sa aking habak, hindi ko nga alam kung tunay ba to. Kung tunay naman, bakit niya naman ako binigyan nito? Dagdag pa ng binata. Kaya nga kuya, nakakapagtaka talaga ang pagkakakilanlan niya. Dati pa man, hindi na natin siya kilala. Hindi ko alam kung bagong lipat ba siya rito sa atin o lumipat noong nasa Maynila pa tayo. O hindi kaya, baka hindi naman talaga taga rito. Naku, ang sakit naman sa ulo niyang si Mang Pedring. Napaka-misteryo niya. Hirit na naman ni Baltazar. Napabuntong hininga na lang si Nardo sa pagtataka. Ang labis ding ipinagtataka ng binata ay yung sinabi ni Mang Pedring na si Nardo raw ang napili, kaya siya na ang susunod na magsusuot ng habak na anting-anting. Kahit anong pilit na pag-iisip ni Nardo, hindi pa rin niya talaga mapagtanto kung ano ang ibig sabihin ni Mang Pedring. Kung ano nga ba ang ipinapahiwatig nito sa salitang napili. Hindi malaman ni Nardo kung napili para saan siya. Ito ang mga bagay na gumugulo sa isipan ni Nardo. Kinagabihan, bilog pa rin ang buwan kaya hindi mapakali si Nardo. Hindi rin mawala sa isip niya ang tungkol sa kanyang nabasa sa libro, ukol sa puno ng balete na pinagmumula ng kakayahan o lakas ng mga aswang, kung saan dito tutungo ang mga nilalang na ito tuwing kabilugan ng buwan upang humugot ng lakas bago at pagkatapos salakayin ang mga tao. Nais ni Nardo na alamin kung totoo nga ba ito, kaya nagpasya siyang tunguhin ang nalalaman niyang puno ng balete sa kanilang lugar, lalo na't wala namang ibang balete sa lugar nila, kundi doon lang malapit sa bahay ng yumaong lola ng magkapatid. Baltasar, samahan mo ako magtungo sa balete. Magdala ka na rin ng itak at lagaraw. Seryosong wika ni Nardo
habang kinakabit niya sa kanyang bewang ang habak na anting-anting na bigay ni Mang Pedring. Tsaka niya dinampot ang libro tungkol sa mga aswang. Nagtatakang napatanong si Baltasar sa kanya. Puno ng balete? Bakit naman kuya? Anong gagawin natin dun? May aalamin lang ako. Sige na at maghanda ka na. Tugon ni Nardo. Gayunpaman, tanong pa rin ang tanong si Baltasar. Hindi niya tinigilan ng kanyang kapatid na magsabi ng dahilan kung bakit sila pupunta sa nag-iisang balete ng kanilang lugar. Kaya wala nang nagawa si Nardo kundi sabihin na lang kay Baltasar ang dahilan nang sa gayoy samahan siya nito na magtungo roon. Kahit papano kasi ay natatakot pa rin si Nardo na mag-isang harapin ng mga aswang na yon kung totoo man ang sinasabi ng libro na may kaugnayan ang mga ito sa puno ng balete. Pagkatapos sabihin ni Nardo ang dahilan ng kanilang pagpunta sa balete, ay agad na ngang kumilos si Baltasar para samahan ang kanyang kapatid. Pagdating nila roon, hindi sila dumiretso sa puno ng balete. Doon muna sila nagtago sa unahan kung saan may malaking puno ng mahogani. Kuya, ang dami namang lamok dito. Kung matagal pa tayo maghihintay rito, baka maubusan na tayo ng dugo. Pagrereklamo pa ni Baltasar. Ka na nga maingay dyan. Tiisin mo muna. Ilang minuto na silang naghihintay doon, ngunit wala pa ring nagpapakitang aswang. Naiinip na rin silang pareho sa paghihintay, kaya tumayo na si Nardo, tsaka inaya ang kapatid niyang lumapit na sila sa balete. Doon ay pinagmamasdan nilang mabuti ang di umano'y mahiwagang puno. Unang tingin pa lang ay naramdaman na ni Nardo ang kilabot na hatid nito sa kanyang katawan. Kakaiba ang pagdapo ng malamig na simoy ng hangin sa balat ng binata. Nanindig din ang kanyang balahibo na tila ba merong masamang espiritu ang nagpapakalat-kalat sa paligid. Samantalang si Baltasar ay walang ibang naramdaman kundi pagkainip lamang. Kuya Nardo, mukhang hindi naman yata totoo yung sinasabi sa libro. Ang mabuti pa siguro, umuwi na lang tayo. Saad ni Baltasar, ngunit bago pa man makasagot si Nardo, ay sabay na nagulantangan dalawa nang may biglang lalaking sumigaw mula sa kanilang likuran. Sino kayo? Sigaw ng lalaki. Sabay na napalingon si Nardo at Baltasar. Sabay din nilang nakita ang isang lalaking hindi pamilyar ang muka, ngunit lubhang katakot-takot na tila ba anumang oras ay handang-handa itong manakmal ng tao. Doon ay agarang napagtanto ni Nardo ang isang bagay. Baltasar, isa siyang aswang. Bulong ni Nardo sa kanyang kapatid, tsaka pinag-ingat ang binata. Kasabay ng pagka-alerto, ay agara namang nakaramdam ng takot at pangamba si Baltasar nang biglang nagkabaliktad ang kanyang sinabi kanina. Napagtanto niyang tunay ngang may mga aswang ang tutungo sa puno ng baleteng ito, sapagkat hindi lamang isang lalaking aswang ang kanilang nakita, kundi marami pang kasunod na meron ding mga babae. Baltasar, maghanda ka! Biglang sigaw ni Nardo nang bigla ring umatake sa kanila ang mga aswang. Nagtalikuran ng dalawa habang nakatutok sa mga nilalang na yon ng dala nilang lagaraw at itak. Mapapansin kay Baltasar nila nais umatake at para bang ilag sila kay Nardo at iniiwasan siya ng mga aswang. Hindi alam ng binata na ito na nang dahil sa suot niyang habak na anting-anting ay kinakatakutan siya ng mga aswang. Kaya si Baltasar ang pinupuntirya ng mga kalaban. Maya-maya pa, sabay silang inatake ng mga aswang, kaya nagkahiwalay ang dalawa. Baltasar! Sa likuran mo! Tarantang sigaw ni Nardo.
Mabuti na lang at nakita agad ito ng kanyang kapatid, kaya mabilis ding ginamit ni Baltasar ang dala niyang lagaraw. Patuloy na nakikipaglaban ang magkapatid at pareho silang abala sa pagligtas ng kanilang sarili. Hindi napapansin ni Nardo na nagdadalawang isip ang mga aswang na sugurin siya, ngunit ang kapatid niyang si Baltasar ay kanina pa inaatake ng mga kasamahan ng aswang. Nasusugatan na nga si Baltasar sa sunod-sunod na pag-atake ng mga ito, samantalang si Nardo ay abala naman sa pagdedepensa mula sa ibang matatapang na aswang na umaatake sa kanya. Hanggang sa nagulantang na lang si Nardo nang biglang sumigaw si Baltasar na tila may iniindang sobrang sakit sa katawan. Tuloy ay wala sa oras na napalingon si Nardo sa kanyang kapatid. Baltasar! Sigaw ni Nardo nang makitang natumba ang kanyang kapatid at sumusuka na ng dugo. Agad na nataranta ang binata, kaya mabilis siyang tumakbo at nilapitan ng kanyang kapatid. Mabilis namang napalayo ang mga aswang kay Baltasar, ngunit naghahanda pa rin ang mga ito upang muling umatake. Sa pagkakataong ito ay pinalilibutan na sila ng mga aswang. Baltasar! Baltasar, gumising ka! Gising! Wika ni Nardo nang makitang unti-unti nang ipinipikit ni Baltasar ang kanyang mga mata habang sumusuka ng dugo at nahihirapan ng huminga. Kuya, mag-iingat ka. Iligtas mo ang iyong sarili. Mahinang bulalas ni Baltasar habang hinahabol ang kanyang hininga. Hindi nagtagal, tuluyan ng pumikit ang binata kasabay ng pagkalagot ng hininga nito. Baltasar! Hindi! Sigaw ni Nardo. Bigla niyang naalala ang libro kung saan nakasulat ang mga dasal at orasyon para lubayan sila ng mga aswang, kaya mabilis na gumapang ang binata patungo sa librong nakalapag sa lupa na nasa gilid nila. Pagkatapos ay bumalik siyang muli sa tabi ni Baltasar at sinikap na binasa ang nakasulat dito mula sa liwanag ng buwan. Unti-unting sinambit ni Nardo ang dasal na yon hanggang sa nagsigawan ng mga aswang at napahapyaw na tila ba nasasaktan sila. Umalis na tayo rito! Galit na sigaw ng isang lalaking aswang. Isa-isa silang nagsialis sa puno ng baleteng yan hanggang sa tuluyan ng naging tahimik ang paligid. Sa pagkakataong yon, nanginginig na ang mga kamay ni Nardo. Unti-unting pumipiyok ang kanyang boses kasabay ng pagragasa ng masaganang luha mula sa kanyang mga mata. Inaalog ng husto ni Nardo ang katawan ng kanyang kapatid habang umiiyak siya. Nagbabaka sakaling meron pa itong buhay. Sigaw rin siya ng sigaw at humihingi ng saklolo, ngunit walang sino man ang dumating. Sobrang layo rin naman kasi mula sa kabahayan ang puno ng baleteng yon, kaya tsak na walang makakarinig sa kanya kung walang nagliliwaliw sa lugar na yon. Hindi mo na sana isinama ang iyong kapatid. Nagulantang si Nardo nang may biglang magsalita mula sa kanyang likuran. Bumungad sa kanyang paningin si Mang Pedring nang lingunin niya ito. Mang Pedring, tulungan mo ako. Iligtas mo ang kapatid ko. Pagsusumamo ni Nardo sa lalaki. Ni hindi na niya tinanong si Mang Pedring kung ano ang ginagawa niya roon dahil wala nang ibang mahalaga para kay Nardo kundi ang mabuhay si Baltasar, bagaman napaka-imposible na nito. Hindi na maaari ang sinasabi mo, Nardo. Malalim ang kanyang sugat. Aswang ang kumitil sa kanyang buhay, kaya wala na siyang kawala mula sa kamatayan. Hindi na maililigtas si Baltasar. Wala na ring nagawa pa si Nardo, kundi humagulgol na lang ng iyak.
Maya-maya pa, isang impormasyon ang ibinahagi ni Mang Pedring sa kanya. Meron di umanong paraan upang unti-unting tapusin ang buhay ng mga aswang na yon. Agad naman itong itinanong ni Nardo at nalaman niya na ang punong balete ang pinaghuhugutan ng lakas ng mga aswang at kung mamatay ang punong ito ay unti-unti ring matatapos ang buhay ng mga aswang na kumukuha ng lakas dito. Ang tanging paraan upang mamatay ang puno ay walang iba kundi ang buhay rin ni Nardo sapagkat siya ang napiling manliligtas. Isa itong sumpa ng mga nagdaang henerasyon sa pagitan ng labanan ng mga tao at aswang. Sa baleteng yun nagsimula ang sumpa, kaya doon din yun magtatapos. Kung saan doon siya ililibing sa ilalim ng punong balete at paglipas ng isang araw, mawawala ang sumpa. Matatapos ang buhay ng mga aswang at magiging mapayapa muli ang kanilang lugar. Kung ganon, wala na rin lang ang aking kapatid. Handa kong ialay ang aking buhay para sa kapakanan ng nakararami. Higit sa lahat, gagawin ko to para kay Baltasar. Kailangan nang matapos ang pag-iral ng mga aswang na yon sa mundong ito. Buong tapang na wika ni Nardo. Doon nga ay nagpa siyang binata na wakasan ng sariling buhay. Bagsak ang balikat ni Mang Pedring nang pagmasdan niya ang bangkay ng magkapatid. Ang isa ay nasawi sa mga kamay ng aswang, samantalang ang isa naman ay inialay ang sariling buhay para sa kapayapaan ng mga tao sa kanilang lugar. Pareho kayong bayani, mga kaibigan. Malungkot na wika ni Mang Pedring. Mabigat man sa loob ng lalaki, wala na siyang nagawa kundi ilibing ang katawan ni Nardo sa ilalim ng punong baleteng yon upang wakasan ang sumpa. Sa may kalayuan naman ay nakalibing ang katawan ni Baltasar. Hindi nagtagal, namatay na ang punong balete at unti-unti na ring naubos ang mga aswang hanggang sa wala nang ni isang natira. Ang pangyayaring ito ay ibinahagi ni Mang Pedring sa lahat ng mga kakilala niya hanggang sa napagpasapasahan na ito sa susunod na salin lahi. At ito ang kwento tungkol sa isang tao na si Nardo, ang napiling manliligtas. Okay. Opinyon ko sa kwento. Sobrang nakakalungkot tong kwento na to. 'Di ba? Isipin ninyo, napili ka. Parang chosen one nga kung tutuusin eh. Pero kailangan mong ialay yung buhay mo para sa ikakatahimik ng mga tao sa lugar ninyo. Buti na lang sobrang bait nitong si Nardo. Kaya yung sa intro pa lang 'di ba? Na hindi lahat ng tao nakakulong masama. Yung iba dyan nakagawa ng kasalanan, pero meron niyang dahilan. Pero syempre, iba-iba tayo ng pananaw. Lalo na kapag yung nagawang kasalanan ng taong nakakulong sobrang bigat. Para sa akin, hindi na siya katanggap-tanggap, no? Yung mga ginawa namang kasalanan ni Nardo kasi, dulot lang rin ng paghihirap niya. Kasi nga, para siyang isang taga-probinsya na sumugal sa Maynila para magtrabaho, tapos wala namang nangyari. So siguro no choice si Nardo, kailangan niyang gawin yun para silang dalawang magkapatid makasurvive. Kasi kung di niya gagawin yun, pareho silang mamamatay sa gutom. So meron talagang mabigat na dahilan tong si Nardo. Tapos bukod pa rito, parang wala pa silang aral magkapatid. So ibang trabaho talaga yung pwede nilang pasukin. Yung mga legal, hindi sila matatanggap dun. Alam naman nating lahat na napakataas din ng standard dito sa Pilipinas, di ba? So para sa akin, no choice lang talaga si Nardo. Pero overall, masasabi ko lang, nakakalungkot talaga tong kwento na to. Tsaka, ang galing lang din, no? Kasi, lalo na yung libro. Nasaan na kaya ngayon yun? Kasi, yung mga usal na nakalathala ron, parang sobrang effective eh. Kasi hindi naman dinasalan ni Nardo yun o wala naman siyang ginawang kung ano. Rekta niyang binasa pero tumalab. Diba? Ang galing nun. Pero syempre, kayo pa rin. Kung may opinion kayo sa kwentong ito,
comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.